lang ka sa mundong ito, walang bakas ng takot sa mukha mo, kumpleto ang pangangailangan mo. At ang mga magulang mo, sigurado ang gagawin, inihahanda ang kinabukasan mo. Hanggang isang araw, ang coronavirus ay dumapo. Ngayong nasusubok kung hanggang saan ang tatag ng mga magulang mo. Kinausap ka ng mga magulang mo tungkol sa mga pagbabago, malilimitahan na ang mga kilos mo. Dahil ikaw ay hindi sanay na hindi laging nagpapasaway, magulang mo ngayon iyong inaaway. At napanood mo sa TV ang kahindik-hindik na balita. Sa ibang bansa ang mga namamatay ay libo-libo na. Ngayon kung ika'y magpapasaway at gusto mong talagang mandamay, sa lansangan ikaw ay maglisaw-lisaw. Hindi mo ba kayang magtiis ngayong panahon ng matinding krisis? Patawarin ka ng Diyos sa iyong pagtitikis. Pagsubok lahat ito, anak, na dumating sa ating buhay. Pagsubok lahat ito, anak, na dumating sa ating buhay. Pagsubok lahat ito, anak, na dumating sa ating buhay. Kahapon ay nilimot mo pati ang iyong masamang bisyo, laking pasalamat ng magulang mo. Ikaw nga'y tuluyang nagbago, natagpuan ng sarili mo, galaw ng isip mo'y matuwid na. Patuloy ang tagpo ng araw at ikaw ay natutong umibig. Hindi naglaon at ipinasya mong lumagay ka na sa tahimik. Pagka binata mo'y natapos na, malapit ka nang maging ama, kaya lalong nagsumikap ka. Dumating ang iyong hinihintay, sinilang na ang iyong panganay, parang langit ang iyong nadama. Ngayon anak, alam mo na kung anong pakiramdam ng maging isang ama. Ganyan din ang nadarama ng iyong ama at ina nang ikaw ay makita. Ngayon iyong naramdaman, ngayon iyong naranasan, ngayon iyong maiintindihan. Tama pala ang iyong ina, tama pala ang iyong ama, ngayon hindi ka na magtataka. Hindi pala birong maging magulang, o ngayon
iyong dinaranas. Hindi pala birong maging magulang ko ngayon, iyong dinaranas. Hindi pala birong maging magulang ko ngayon, iyong dinaranas.